Magandang araw po sa inyo. Ako si Rain Luna. At ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay isang urban legend story lamang. Sana po ay magustuhan ninyo. Sa bayan ng Barangay Lawis, may isang alamat na binubulong-bulong ng matatanda tuwing gabi. Tungkol sa lawa na tila buhay at mga nilalang na roon daw naninirahan. Marami na raw nawala, naligaw, o nagbago ang buhay matapos magawi roon. Pero may isang nilalang na madalas na nasasangkot sa kwento. Si Toryo, ang tikbalang na tagabantay ng gubat sa paligid ng lawa. Si Toryo ay hindi tulad ng ibang tikbalang na kilala ng mga tao. Wala siyang masamang intensyon. Mahaba ang kanyang mukha na parang kabayo, matangkad at matipuno, ngunit mabait ang mga mata. Tila laging may lungkot sa titig niya at madalas siyang nakatayo sa lilim ng mga puno, tahimik na nagmamasid sa lawa. Noong gabing yon, bilog na bilog ang buwan. Maliwanag ang liwanag nito na para bang gintong kumot na nakalatag sa ibabaw ng lawa. Nagsimulang umihip ang malamig na hangin at kasabay nito, may marahang awit na lumutang sa hangin. Mahaba, malamlam, at parang may hinahanap. Napatigil si Toryo. Dati na niyang naririnig ang ganitong kanta. Ngunit ngayong gabi, mas malinaw yun. Mas masakit pakinggan. Dahil ang bawat nota ay tumatagos sa dibdib niya. Para bang tumatawag ito sa isang bahagi ng kanyang kaluluwa na matagal nang natutulog. Lumapit siya sa tubig. Ang mga kabayo niyang paa ay naglalakad ng tahimik sa basang lupa. Pagtingin niya sa lawa, napansin niya ang mga alon na tila sumusunod sa ritmo ng awit. Dahan-dahan, may liwanag na bumubukal sa ilalim ng tubig. Mula roon, unti-unting sumulpot ang isang figura na kumikislap na tila mga perlas. Dahan-dahan itong umahon hanggang lumitaw ang kalahati ng katawan. Isang babae na may mahahabang buhok na kulay pilak, balat na tila porselana na kumikintab sa liwanag ng buwan. Sa ilalim ng bewang niya, kumikilos ang buntot na parang balingkinitang isda, makintab na asul at berde. Kumikislap na tila diamante kapag tinatamaan ng buwan. Ito si Liraya, ang sirenang matagal nang pinag-uusapan ng mga alamat, ngunit ni minsan ay walang nakakita ng malapitan. Nakapikit siya habang umaawit. May bakas ng lungkot sa kanyang mukha. Parang umiiyak kahit wala namang luha na umaagos. Ang boses niya ay halos hindi makatao. Punong-puno ng sakit, pagnanasa at pag-asa na parang humihingi ng tulong. Si Toryo, napaatras ng konti. Hindi makapaniwala. Isang sirena. Mahina niyang bulong. Ngunit sa kabila ng pagtataka, may kung anong puwersang humihila sa kanya na manatili roon. Hindi niya kayang iwanan ang tanawin. Biglang dumilat si Liraya. Malinaw ang kulay ng kanyang mga mata. Tila dagat na asul ngunit may lalim na parang kalungkutan. At doon, nagtagpo ang kanilang mga mata. Nagulat si Liraya. Sandaling tumigil ang kanyang awit. Napatitig siya kay Toryo. Para bang may naaninag sa anyo ng tikbalang na hindi nakita ng iba. Hindi siya nagsalita. Ngunit baka sa kanyang mga mata ang pagkagulat at ang pag-uusisa. At bago matapos ang gabi, bago muling lumubog ang liwanag mula sa kanyang katawan pabalik sa ilalim ng lawa, isang munting ngiti ang gumuhit sa labi ni Liraya. Isang ngiti na puno ng pasasalamat, pagkalito, at isang lihim na mensahe. At sa mga mata ni Toryo, may kakaibang init na hindi niya maintindihan. Parang sinisilaban ng puso niya. Nang tuluyang maglaho si Liraya sa ilalim ng tubig, naiwan si Toryo sa pampang. Tulala, hawak ang dibdib na mabilis ang tibok. Sa paligid, bumalik ang katahimikan. Ngunit hindi na ito pareho sa dati. Sa gabing iyon, sa gitna ng mahiwagang lawa at sinag ng buwan,
Nagsimula ang isang alamat na magbabago sa kapalaran ng Tikbalang at ng Serena, maging ng buong baryo. Lumipas ang ilang araw mula nang makita ni Torio ang sirenang si Liraya. Ngunit mula noon, hindi na siya mapalagay. Kahit saan siya pumunta, parang kasama niya ang tinig ng awit ni Liraya. Tila nanunuot iyon sa kanyang mga buto at bumabalik-balik sa kanyang isipan. Sa umaga, tahimik siya. Nakatitig lamang sa lawang kumikislap sa sikat ng araw. Sa gabi, hindi na siya makatulog, sapagkat ang awitin ni Liraya ay muling bumabalik, lalo na tuwing sumisilip ang kabilugan ng buwan. Isang gabi, hindi na nakatiis si Torio. Nagpunta siya sa lawa. Nagkubli sa malalaking ugat ng puno ng balete na nakalawit sa gilid ng tubig. Mahinang dumadaloy ang tubig at malamig ang simoy ng hangin. Tahimik na naghintay si Torio. Nananalangin na muling lumitaw si Liraya. At tila dinidig siya ng kapalaran. Sa gitna ng lawa, unti-unting namuo ang liwanag. Parang bituin na sumisikat mula sa kailaliman. Hanggang muling umahon si Liraya. Umaawit, nakapikit, at may luha na dumadaloy mula sa kanyang mga mata. Sa pagkakataong ito, mas lumapit si Torio. Hinawi niya ang mga sanga at dahan-dahang lumabas mula sa kanyang pinagtataguan. Ngunit bago pa siya makalapit, may narinig siyang kakaibang tunog. Parang kalansing ng mga tanikala. Napatigil si Torio. Itinuon niya ang tingin sa ilalim ng tubig. Sa bahagyang liwanag ng buwan, nakita niyang may kumikislap ng mga bakal na tanikala na nakakabit sa buntot ni Liraya. Nakakadena siya sa malaking bato sa ilalim ng lawa. Halos hindi makapaniwala si Torio. Sa sobrang pagkagulat, nakalikha siya ng ingay. Napuwing siya ng hangin at napasiksik sa mga dahon. Biglang tumigil si Liraya sa pag-awit. Binuksan niya ang mga mata at tumingin kay Torio. "Sino ka?" Mahina at nanginginig ang tinig ni Liraya. Nagkatinginan silang dalawa. Si Torio, bagamat kabado, lumabas mula sa dilim. "Ako ay taga rito. Hindi mo ako kailangang katakutan." "Oo, tikbalang ako. Ngunit wala akong balak manakit." Nagulat si Liraya. "Tikbalang? Bakit ka nandito?" Sumulyap si Torio sa mga kumikislap na tanikala. "Bakit ka nakakadena? Anong ginagawa mo rito sa lawa? Nang ganito?" Napabuntong hininga si Liraya. Tumalikod siya at tinignan ng madilim na bahagi ng lawa. "Isa akong bihag, Torio. Bihag ako ng isang makapangyarihang engkanto. Si Dato Lumban." Kumunot ang noo ni Torio. "Dato Lumban? Hindi ba siya ang tagapangalaga ng lawa?" Tumango si Liraya. "Oo, pero siya rin ang nagparusa sa akin. Dito ako ikinadena sapagkat nagtangkang lumabas sa mundo ng mga tao. May minahal akong isang mortal nun, pero namatay siya. Dahil doon, pinarusahan ako. Hindi daw dapat mahalin ng mga tulad naming sirena ang mga mortal. Sumpa raw yun na magdadala ng kapahamakan sa lawa." Natahimik si Torio. Ang malamig na hangin ay tila humaplo sa kanilang paligid. Nagbigay ng bigat sa mga salita ni Liraya. Mula noon, tuwing kabilugan ng buwan, pinipilit ni Dato Lumban na umawit ako para manatiling tahimik at mapayapa ang lawa. Ang kanta ko ay nagbibigay ng kapangyarihan sa kanya upang kontrolin ang mga tubig. Napayuko si Liraya. "Sa totoo lang, pagod na ako, Torio. Gusto ko nang makalaya. Gusto kong makita muli ang mundo, kahit saglit lang." Nang marinig iyon, parang pinukpok ng matigas na bato ang dibdib ni Torio.
Hindi niya alam kung bakit pero biglang naramdaman niyang kailangan niyang iligtas si Liraya. Hindi makatarungan yan. Madaing sabi ni Torio. Walang sino man ang dapat manatiling bihag. Lalo na kung dahil lamang sa pag-ibig. Umangat ang tingin ni Liraya. Naglaho ang ilang patak ng luha sa kanyang pisngi. Sa unang pagkakataon, isang maliit na pag-asa ang sumilay sa kanyang mga mata. Wala ka nang magagawa, Torio. Makapangyarihan si Dato Lumban. Kung sino mang tutulong sa akin, tiyak, ipapapatay niya. Kahit engkanto, takot sa kanya. Nagpikit si Torio at huminga ng malalim. Hindi ako natatakot. Hindi kita hayaang manatiling bilanggo rito. Hindi ko rin alam kung bakit pero gusto kitang tulungan. Tahimik si Liraya. Nanginginig ang kanyang mga labi. Bakit mo to ginagawa? Hindi mo naman ako kilala. Tinitigan siya ni Torio. Malalim. Para bang binabasa ang kanyang kaluluwa. Siguro, kasi hindi ko kayang makita kang nasasaktan. At siguro kasi, parang kilala na rin kita. Bago matapos ang kanilang usapan, biglang lumakas ang alon ng lawa. Umalingaw-ngaw ang tinig ng isang lalaki. Mababa at parang kulog. Liraya! Napatingin si Liraya. Takot na takot. Si Dato Lumban, kailangan ko nang bumalik. Mabilis na lumubog si Liraya. Bumalik sa ilalim ng lawa, hatak ng kanyang mga tanikala. Naiwan si Torio sa pampang. Nanlalata, nanginginig, at puno ng tanong sa isipan. Sa likod ng mga punong kahoy, nanatiling nakasilip ang dilim. Parang may mga matang nagmamasid. At sa gabing iyon, napagtanto ni Torio na hindi na siya basta tagamasid lamang. Napasok na siya sa isang alamat na puno ng lihim, panganib, at pag-ibig. Hindi na nawala sa isipan ni Torio ang nangyari noong gabing nakita niyang lumubog si Liraya pabalik sa ilalim ng lawa. Kahit anong pilit niya, hindi maalis sa pandinig niya ang huling sigaw ni Dato Lumban na parang kulog na bumabalot sa paligid. Lumipas ang 2 gabi. Tahimik ang lawa. Walang liwanag na umahon mula sa ilalim. Walang awit na maririnig kahit anino ng alon. Halos mabaliw si Torio sa pag-aalala. Pakiramdam niya ay parang may pumutol sa isang bahagi ng kanyang dibdib. Kaya, sa 3 gabi, nagpasya siya na subukang muli. Pumunta siya sa lawa ng 10 oras ng gabi. Bit-bit ang lahat ng tapang na kaya niyang ipunin. Tahimik siyang lumapit sa pampang. Tila tahimik ang paligid. Pero naramdaman niya na may mga matang nagmamasid mula sa kadiliman. Pumikit si Torio. Mahina, at tinawag ang pangalan ni Liraya. Liraya, nandyan ka ba? Makinig ka naman oh. Gusto lang kitang kausapin. Nagsalubong ang kanyang mga tenga at dibdib, sapagkat wala siyang narinig kundi mga kuliglig at ang marahang pag-ugoy ng tubig. Maya-maya, nagsimulang kumislot ang lawa. Nagpabilog ang mga alon sa gitna at unti-unting bumukal ang liwanag. Muling umahon si Liraya. Ngunit, iba ang kanyang anyo ngayon. Hindi siya kumakanta. Nakaayos ang kanyang buhok sa likod. Mahigpit ang pagkakaipit ng mga tanikala sa kanyang buntot. Maputla ang kanyang mukha. At kitang-kita sa kanyang mga mata ang takot at pagod. Torio, mahinang sabi ni Liraya. Parang pipi ang boses. Bakit ka bumalik? Dahil gusto kitang makita. Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Gusto kitang tulungan. Hindi tama ang ginagawa nila sa'yo. Umiling si Liraya. Mabuti pang umalis ka na lang. Kasi kung mahuli ka nila, pati ikaw mapapahamak. Hindi ka dapat nakikisangkot sa buhay ko. Humakbang palalo si Torio palapit. Hindi ko na kayang hindi makisangkot, Liraya.
Sa 2 gabing hindi kita nakita, para akong mababaliw. Gusto kong malaman kung bakit ka pinaparusahan ng ganito. Napahinga ng malalim si Leraya. Napatitig siya sa malayo. Sa liwanag ng buwan na tila nakalutang sa ibabaw ng lawa. May minahal akong mortal. Mahinang pahayag ni Leraya. Tila isang lihim na matagal niyang kinikimkim. Nagpunta siya rito noon. Isang binatang mangingisda. Mabait siya. Mahilig makinig sa kanta ko. At sa bawat gabi na umaahon ako, nandyan siya sa pampang, nakikinig. Nagningning ang mga mata ni Leraya habang nagkikwento. Bagamat may bakas ng sakit sa kanyang tinig. Isang araw, nagpasya siyang dalhin ako sa mundo ng tao. Tumakas kami. Ngunit nahuli kami ni Dato Lumban. Tinaga siya ng mga engkantong bantay ng lawa. Pinanood ko siyang mamatay habang wala akong nagawa. Napaluha si Leraya. Lumuluha ng mga patak na tila mutya. Ang mga luha niya ay nahuhulog sa lawa. Kumikislap na parang bituin bago lumubog sa tubig. Nagalit si Dato Lumban. Sabi niya, ako raw ang dahilan kung bakit nagbaha noon sa baryo. Dahil daw, ang pag-ibig ng isang sirena at mortal ay sumpa. Kaya ikinadena ako dito habang buhay. At tuwing gabilugan ng buwan, kailangan kong umawit para patahimikin at makalmahin ang tubig. Nanatiling tahimik si Toryo. Hindi niya maipaliwanag kung bakit, ngunit parang kinurot ang puso niya sa bawat salita ni Leraya. Hindi ko na siya makikita muli, Toryo. Patay na siya. Ngunit araw-araw ko pa rin iniisip kung nasan siya. Kung masaya na ba siya. Pero kung totoo man na ang pag-ibig ng isang sirena ay malas, sana wag na lang akong muling magmahal. Lumapit si Toryo hanggang halos abutin na siya ng tubig. Dahan-dahan niyang inunat ang kanyang kamay kay Leraya. Leraya, mali silang lahat. Hindi malas ang magmahal. Hindi kasalanan ang magmahal. Kahit pa magkaiba kayo ng mundo. Alam mo bang, nahulog na rin ako sa'yo. Nanlaki ang mga mata ni Leraya. Anong ibig mong sabihin? Kinurot ang dibdib ni Toryo. Nanginginig ang boses niya. Ilang gabi pa lang kitang nakikita pero pakiramdam ko matagal na kitang kilala. Hindi ko maipaliwanag pero Leraya, mahal na kita. At handa akong gawin ang lahat para palayain ka. Napapikit si Leraya. Humagulhol siya ng walang tunog. Kinagat niya ang labi niya para pigilan ang hikbi. Hindi pwede, Toryo. Hindi pwedeng mahalin ako ng isa pang nilalang. Hindi pwede. Mapapahamak ka. Ngunit madiin ang sagot ni Toryo. Mas pipiliin kong mapahamak kaysa pabayaan kang manatili rito. Leraya, hindi ko kaya. Saglit silang nagkatitigan. Tila may lihim na wika ang kanilang mga mata. Hindi na nagawa ni Leraya ang magsalita pa. Napalunok siya at muling lumubog sa ilalim ng lawa. Hatak ng kanyang mga talikala. Naiwan si Toryo sa pampang. Sa di kalayuan, isang malamig na tinig ang pumalibot muli sa hangin. Tinig na parang nababalot ng galit at matandang kapangyarihan. Walang makakaagaw sa akin kay Leraya. Naglihab ang gilid ng lawa sa bughaw na apoy. Doon, nagpasya si Toryo. Hindi na siya uurong. Mula nung gabing iyon, parang bagyo ang gumulo sa dibdib ni Toryo. Hindi siya makatulog. Ang mata niya ay pula at nanlalalim. Dahil magdabag niyang iniisip si Leraya. Sa bawat pagdapo ng hangin, iniisip niyang baka yun ang huling awit ng sirena. Kaya naman, kinabukasan,
Naglakad siya ng malayo papasok sa pusod ng kagubatan. Doon, may isang matandang tikbalang nakilala sa pangalan na Lakang. Itinuturing na matalino at may alam sa mga lihim na lagusan ng mga engkanto. "Lakang!" sigaw ni Toryo habang humahangos. "May tatanong ako." Lumabas mula sa anino ng puno si Lakang. Mabagal kumilos at may mga uban na parang pilak. "Ano na naman yan, Toryo? Hindi ka na naman mapakali." Huminga ng malalim si Toryo. May alam ka po bang daan palabas ng lawa? Yung daan po na hindi mababantayan ni Dato Lumban." Kumunot ang noo ni Lakang. "Bakit mo naman gustong malaman yan?" "May gusto po akong iligtas. Si Liraya, isang sirena." Napailing si Lakang. "Mahirap yan, Toryo. Ang laway may sarili niyang galamay. Kahit mga lagusan, nararamdaman ni Dato Lumban. Ngunit..." Humingin siya sa paligid. Parang sinisiguro kung walang ibang nakikinig. "May isang lihim na guwang sa ilalim ng lawa. Sa likod ng mga bato kung saan dumadaloy ang malamig na tubig palabas patungong ilog Masidlak. Hindi alam ni Dato Lumban yun dahil itinago yun ng mga diwata bilang daan ng pagtakas noong digmaan ng mga engkanto. Pero napakanipis ng lagusan. Hindi madaling madaanan." Lumakas ang loob ni Toryo. "Kahit makitid po, pipilitin ko. Basta makaalis po kami." Tumingin ng matalim si Lakang. "Toryo, hindi ito basta laro. Kung mahuli ka ni Dato Lumban, hindi ka lang niya papatayin. Kukunin niya ang kaluluwa mo at ikukulong sa ilalim ng lawa habang buhay. At kung malaman niyang may tikbalang na tumulong sa sirena, baka pati gubat natin ay wasakin niya." Matagal na natahimik si Toryo. Ngunit sa dulo, mariin niyang sinabi, "Mas kaya ko pong mamatay kaysa hayaan si Liraya na nakagapos habang buhay." Huminga ng malalim si Lakang. "Kung ganon, mag-ingat ka. Bibigyan kita ng halamang gagamitin mo para takpan ang inyong mga anyo. Isang uri ng lumot. Kung ilalagay mo to sa balat ni Liraya, magbabago ang kulay ng kanyang buntot at hindi siya makikilala agad." Pinulot ni Lakang ang maliliit na kumpol na berdeng lumot at inabot kay Toryo. "Pero tandaan mo, hindi yan tatagal ng lampas 1 oras." Dumating ang gabi. Muli, tahimik na pumunta si Toryo sa lawa. Nagkubli siya sa likod ng mga ugat ng puno at mahina niyang tinawag si Liraya. "Liraya, nandito na ako. Kailangan kitang makausap." Muling umahon si Liraya. Sa pagkakataong ito, kita ang takot sa kanyang mukha. "Bakit ka bumalik, Toryo? Di ba sinabi ko naman na lumayo ka na?" Lumapit si Toryo hanggang halos abutin siya ng mga alon. "Liraya, may paraan para makatakas ka." Nangilid ang luha ni Liraya. "Hindi mo naiintindihan, Toryo. Hindi lang si Dato Lumban ang kalaban natin dito. Batas ng tubig ang humahawak sa akin dito. Kung pilitin nating lumabas, baka gumanti ang lawa, baka bumaha, o matuyuan ito, at baka may mamatay." Ngunit mariin ang tingin ni Toryo. "Hindi ko kayang tanggapin yan. Hindi kasalanan ng magmahal. Hindi mo kasalanang umibig noon. Hindi mo rin kasalanan na gustong maging malaya. Kaya tutulungan kita. Alam ko ang isang lagusan palabas ng lawa. Hindi to alam ni Dato Lumban." Nagulat si Liraya. "Saan?" "Inilihim ng mga diwata yun. Sa ilalim ng lawa, sa likod ng mga bato, may guwang na papunta sa ilog Masidlak. Doon tayo tatakas." Umiling si Liraya. "Toryo, kahit gustuhin ko, hindi ko kayang iwan ang lawa ng basta-basta lang. Dito nakatali ang buhay ko. At baka
ikamatay ko ang pag-alis. Hinawakan ni Torio ang kamay ni Liraya. Para bang dumaloy ang init ng kanyang palad patungo sa malamig na palad ng sirena. Hindi ko hayaang mamatay ka. Kung totoo mang may sumpa, sabay natin tong haharapin. Lalong tumulo ang luha ni Liraya. Hindi ko kayang makita ka na umiiyak. Muling napaluhang tahimik si Liraya. Sandaling nagpakawala siya ng mahinang halakhak sa gitna ng kanyang mga luha. Walang kasing tigas ang ulo mo, Torio. Hindi totoo yan. Malambot lang ang puso ko para sa'yo. Sandali silang nagkatitigan. Sa pagitan ng kanilang mga mata, para bang naglalakbay ang liwanag ng buwan. Sa wakas, huminga ng malalim si Liraya. Tumango siya ng dahan-dahan. Sige, tatakas tayo. Ngunit ang hindi nila alam, mula sa madilim na bahagi ng lawa, may mga matang nagmamasid. Mga matang nagliliyab na parang bughaw na apoy. At nang umihip ang hangin, isang malamig na tinig ang sumingit sa katahimikan. Sinabi ko nang walang makakaalis sa lawa. Napatitig si Torio at Liraya sa gitna ng lawa, kung saan unti-unting umaahon ang datulumban. Nababalot sa sinag ng asul na liwanag, ang kanyang balbas ay humahaba at kumikislap. At sa likuran niya, kumakaway ang mga galamay ng tubig na tila buhay. Torio, Liraya. Malalim at malamig ang boses ni Datulumban. Parang mga kulog na gumugulong sa himpapawid. Anong ginagawa ninyo rito? Na magkasama. Napaatras si Liraya. Nanginginig. Habang bumabalik sa ilalim ng tubig ang dulo ng kanyang buntot. Tila nagtatago. Ngunit si Torio, bagamat kabado, ay tumayo ng tuwid. Hindi mo pag-aari si Liraya, Datulumban. Hindi siya alipin. May karapatan siya na maging malaya. Mariing sigaw ni Torio. Nag-umapaw ang alon sa lawa. Kumilos ang mga galamay ng tubig na tila mga ahas na pilit dumadakma kay Torio. Tinakpan ni Liraya ang kanyang bibig. Pinipigilan ang isang sigaw. Napakatapang mo, tikbalang. Wika ni Datulumban. Tumatalim ang mga mata. Hindi mo alam ang kapangyarihan ko. Kung aalis si Liraya, masisira ang balanse ng lawa. Magkakaroon ng pagbaha. Magsasalubong ang tubig at apoy. Maraming mamamatay. Umiling si Torio. Kasalanan bang umibig? Kasalanan bang hangarin ng kalayaan? Kung sumpa man yun, handa akong maging bahagi. Mabilis na umikot si Datulumban. Lumilikha ng buhawi ng tubig. Walang makakaalis. Bulalas ni Datulumban. At kung kailangan kong pumatay, gagawin ko. Sa isang iglap, sumugod ang mga galamay ng tubig. Sabay-sabay na lumundag papunta kay Torio. Ngunit mabilis ang tikbalang. Tumalon siya ng mataas, lumampas sa mga haligi ng tubig at bumagsak sa pampang. Hinawakan niya si Liraya. Ngayon na, Liraya, dumiretso tayo sa lagusan. Wala nang inaksayang sandali si Liraya. Kinuha ni Torio ang halamang ibinigay ni Lakang. Pinahid niya yun sa katawan ni Liraya. Agad nagbago ang kulay ng ganyang buntot. Mula asul at berde, patungong kulay itim na parang anino. Sa ganitong kulay, hindi ka agad makikilala ng mga bantay ni Datulumban. Sabi ni Torio. Nagpalingalinga si Liraya. Nangangatog pa rin. Torio, sigurado ka ba dito? Mariing tumango si Torio. Mas pipiliin kong mamatay kaysa pabayaan kang nakagapos habang buhay. Hinawakan niya si Liraya at sabay silang sumisid pababa. Ramdam nila ang malamig na tubig na para bang makakamay na pilit pumipigil sa kanila. Sa ilalim ng lawa, tila may mga aninong nagmamasid. Mga bantay ni Datulumban na hugis isda, ngunit may mga matang nagliliyab sa dilim. Pagdating nila sa pinakailalim, nakita nila ang guwang sa pagitan ng mga bato. Masikip ito,
Ngunit kita ni Torio ang malamig na agos ng tubig papalabas. Ngunit bago sila makapasok, sumulpot ang isa sa mga bantay ni Dato Lumban. Isang higanteng engkanto na hugis talim ang mga palikpik at may mga matang kasing pula ng dugo. Tinawid nito ang pagitan. Bumubulusok na parang palaso papunta sa kanila. Napatili si Liraya. Hinila siya ni Torio papalayo. Nagharap si Torio at ang engkanto. Gumamit si Torio ng isang kakaibang kapangyarihan. Binuksan niya ang kanyang mga mata. Nagningning iyon sa gintong liwanag at naglabas siya ng makapal na usok na pumaligid sa engkanto. Nagkikislot ang engkanto. Nagwala, ngunit hindi ito basta natalo. Sa isang malakas na hampas ng palikpik, tinamaan si Torio sa balikat. Tumilamsik ang dugo sa tubig. Ah! Ungol ni Torio. Nanghina siya. Halos mawala sa ulirat. Torio! Sigaw ni Liraya. Hawak siya sa mukha. Hindi tayo makakatakas kung sugatan ka. Nagpumigla si Torio. Hindi ako susuko. Hindi kita iiwan. Iniharang ni Liraya ang sarili sa pagitan ni Torio at ng engkanto. Bigla niyang inawit ang isang bagong kanta. Hindi malungkot gaya ng dati, kundi matinis at malakas. Parang kumikiskis na salamin. Napatigil ang engkanto. Tumigil ito sa pag-atake, na parang naengkanto rin sa sariling boses ni Liraya. Torio, ngayon din! Sigaw ni Liraya. Pinilit ni Torio ang sugatang balikat at hinila si Liraya papasok sa makipot na lagusan. Pagdaan nila, naramdaman nilang humahabol pa rin ang mga aninong bantay. Habang gumagapang sila sa loob ng madilim na guwang, bumubulwak ang tubig sa paligid nila. Minsan, halos matabunan sila ng mga bato. Ngunit tuloy pa rin sila. Hanggang sa unti-unting naramdaman ni Torio ang pag-angat ng tubig. At naramdaman niya ang malamig na ihip ng hangin. Malapit na tayo, Liraya. Malapit na. Anas ni Torio. Halos wala ng lakas. Sa gitna ng lagusan, sumingit ang malamig na tinig ni Dato Lumban. Naririnig sa bawat patak ng tubig. Hindi pa ito tapos, Liraya. Hindi mo matatakasan ng sumpa. Kahit saan kayo pumunta, susundan ko kayo. Lumabas sila sa lagusan. Tumilamsik ang tubig at nakita nila ang ilog masidlak. Umaagos sa gitna ng makapal na kagubatan. Nang sumikat ang buwan sa ibabaw nila, kumikislap ang katawan ni Liraya sa bagong liwanag. Ngunit kitang-kita rin ang sugat ni Torio. Dumadaloy ang dugo mula sa kanyang balikat at dumudumi sa malinaw na tubig ng ilog. Napayuko si Liraya. Humihikbi. Torio, patawarin mo ko. Ikaw ang nagsasaktan dahil sa akin. Umiling si Torio. Bahagya siyang umiti kahit namumutla. Mas gusto kong masaktan kesa hindi ka muling makita. Sumiklab ang malamig na hangin sa paligid ng ilog masidlak. Sa bawat hampas ng agos, tila may mga bulong na nagmumula sa kailaliman ng tubig. Sa gitna ng ilog, nakaluhod si Torio. Hawak ang sugatang balikat, habang si Liraya ay nakayakap sa kanya at umiiyak ng tahimik. Torio, dapat hindi na tayo tumakas eh. Tingnan mo tuloy yung nangyari sa'yo. Nanginginig na tinig ni Liraya. Umiling si Torio. Mas gusto ko tong sugat kesa hindi ka makita at makasama. Pero bago pa sila muling makapag-usap, biglang namutla ang ilog. Nawalan ng kulay ang tubig. Parang salamin na tumigas. Nagdilim ang kalangitan. At mula sa kawalan, lumitaw si Dato Lumban. Lumulutang, nababalot sa usok na asul. Hindi pa tapos ang lahat. Malamig niyang bulong, na tila bumabalot sa hangin. Napatayo si Liraya. Dato Lumban, tama na.
Patahimikin mo na po kami. Ngunit umiling si Dato Lumban. Kita sa kanyang mga mata ang apoy ng galit. Liraya, sinabi ko na sa'yo, hindi pwedeng magsama ang isang sirena at tikbalang. Sumpa ito sa kalikasan. Kapag ipinagpalitan ninyo, masisira ang balanse ng tubig at lupa. Magkakaroon ng baha at maraming mamamatay. Hinahabol ang hininga ni Toryo. Ngunit hindi siya umurong. Bakit? Anong masama kung mahal namin ang isa't isa? Tumingin ng mariin si Dato Lumban kay Toryo. Hindi mo ba alam kung sino ka talaga, Toryo? Nagkatinginan sina Toryo at Liraya. Anong ibig mo sabihin? Tanong ni Toryo. Naglalagablab ang mga mata ni Dato Lumban habang nagsimulang bumalot ang bughaw na liwanag sa paligid niya. Ikaw, Toryo, hindi ka lang simpleng tikbalang. Ikaw ang anak ng diwata ng mga bukal, si Diwata Mayari, at ng pinuno ng mga tikbalang ng kabundukan. Ipinaglihi ka sa gitna ng matinding bagyo, sa gitna ng pagsanib ng tubig at hangin. May dala kang kapangyarihan na kayang baguhin ang takbo ng tubig at hangin. Kung mamahalin ka ng isang nilalang ng tubig, magsasanib ang inyong kapangyarihan. At kung ganun, sisira ito sa balanse ng mundo. Nanlaki ang mga mata ni Toryo. Parang bumagsak ang buong gubat sa balikat niya. Hindi siya makapagsalita. Napaatras si Liraya. Nanginginig. Toryo, anak ka ng diwata. Kaya pala, napahawak si Toryo sa dibdib niya. Parang may tinik na nakabaon. Hindi ko alam. Wala akong alam tungkol dyan. Akala ko, simpleng tikbalang lang ako. Huminga ng malalim si Dato Lumban. Hindi simpleng tikbalang ang dugo mo. May dugo kang engkanto. Kaya pinagbawal sa'yo ang magmahal ng isang nilalang ng tubig. Kapag pinilit ninyo, magsasanib ang inyong mga kapangyarihan. Maaaring bumaha o matayo ang mga lawa. Maraming mamamatay. Muling umiyak si Liraya. Kaya pala may kakaiba sa iyo, Toryo. Mula pa noong una kitang makita, ramdam ko na parang konektado tayo pero totoo bang ganito kalaki ang kapalit kapag ipagpapatuloy natin to? Tahimik si Toryo. Tila pinipiga ang puso niya. Ngunit sa dulo, humigpit ang kanyang kamay sa kamay ni Liraya. Hindi ko kayang tumigil. Mas pipiliin ko pang wasakin ng mundo kaysa mawala ka. Napahagulgol si Liraya. Huwag mong sabihin yan. Hindi mo alam ang sinasabi mo. Maya-maya, bumuntong hininga si Liraya. Tinitigan niya si Toryo ng puno ng pag-ibig at sakit ang kanyang mga mata. Hindi pwede, Toryo. Kung totoo man lahat ng sinasabi ni Dato Lumban, mas gugustuhin kong mawala kaysa maging dahilan ng kapahamakan ng mundo. Wag! Sigaw ni Toryo. Ngunit mabilis na humiwalay si Liraya mula sa kanya. Bumaling siya kay Dato Lumban. Patawad po, ngunit pipiliin ko na lang pong mawala. Wag lang magsakta ng iba. Nag-umpisang kumislap si Liraya. Parang mga kristal ang bumabalot sa kanyang katawan. Unti-unti siyang nagiging liwanag. Liraya, wag! Halos pumutok ang boses ni Toryo. Hinablot niya si Liraya ngunit tila dumadaan na siya sa hangin. Lumuluha si Liraya. Toryo, salamat. Salamat sa pagpaparamdam kung ano ang ibig sabihin ng tunay na pag-ibig. Ngunit hanggang dito na lang ang kwento nating dalawa. Hindi kita pababayaan. Iyak ni Toryo. Sinubukan niyang yakapin si Liraya ngunit tumago siya sa katawan nito na nagiging puro liwanag. Biglang itinaas ni Dato Lumban ang kanyang kamay. Tumigil ang pagbabago ni Liraya. Bumalik siya sa kanyang serenang anyo, humihingal, nanginginig. Tahimik na nagsalita si Dato Lumban. Hindi ko gusto ang ganito, Liraya. Ngunit batas ng kalikasan ang nakataya.
Nanlilisik ang mata ni Torio. Hindi ko tinatanggap ang batas mo, Dato Lumban. Kung kailangan, lalabanan kita. Sa sobrang galit, nagliyab ang katawan ni Torio sa gintong liwanag. Umalon ang hangin at tubig. Nabiyak ang mga puno sa paligid. Lahat ng hayop ay nagtakbuhan. Natakot sa kapangyarihang pumapailan lang mula sa tikbalang na anak ng diwata. Tama na! Walang mananalo kung magpapatayan tayong lahat. Lumapit si Torio. Duguan at humahabol ang hininga. At sa kamarahang bumulong kay Liraya. Kung talagang hindi pwede ang mundo natin para sa isa't isa, handa akong gumawa ng bago. Nagulat si Liraya at si Dato Lumban. Sa mga mata ni Torio, may namumuong kakaibang kapangyarihan. Isang kapangyarihang hindi pa nakikita sa mundo ng engkanto. Nasa gitna si Torio. Nakatayo kahit sugatan. Ang mga mata ay kumikislap sa gintong liwanag. Sa kanyang paligid, umiikot ang hangin at tubig. Para bang sumusunod sa galaw ng kanyang isip. Torio, tigilan mo na oh. Sabi ni Liraya, nanginginig ang tinig. Masama ito. Hindi mo alam kung anong maaaring mangyari. Ngunit hindi na pinakinggan ni Torio ang takot ni Liraya. Tumingala siya kay Dato Lumban at mariin ang tingin. Kung batas ng kalikasan ang pumipigil sa amin, sisirain ko ang batas na yan. Wala nang mas mahalaga sa akin kundi si Liraya. Sumigaw si Dato Lumban. Walang sino mang nilalang, mortal o engkanto, ang maaaring lumabag sa batas ng balanse. Ang kapangyarihang yun ay kayang pumatay sa inyong dalawa. Ngunit tumingala si Torio. Humigpit ang hawak kay Liraya. Kung ikaw mamatay ko, handa ako. Unti-unting nagniningning ang katawan ni Torio. Ang kanyang kabayot anyo ay tila naglalaho. Napapalitan ng isang maladiwatang anyo. Sa bawat paghinga niya, kumikislap ang mga patak ng liwanag na tila mga bituin. Nagumpisang sumigaw si Liraya. Torio, tama na! Baka mamatay ka! Ngunit umiling si Torio. Hindi ko papayagang mamatay ka, Liraya. Hindi ko kaya mawala ka. Biglang bumalot sa kanila ang kakaibang kislap. Para silang nasa loob ng isang bilog na kristal. Humihiwalay sa lahat ng nasa paligid. Tumigil ang paggalaw ng ilog. Tumigil ang hangin. Tila lahat ng mundo ay naghihintay. Tumingin si Torio kay Dato Lumban. Walang sumpa sa pagmamahal. Ang sumpa ay binubuo lamang ng takot. Hindi mo maaaring gawing kasalanan na magmahal. Hindi mo naiintindihan, Torio. Kapag nagsanib kayo, bubulwak ang tubig, babaha sa mga bayan, o matutuyo ang lawa. Lahat ng buhay, mawawala. Ngunit muling nagsalita si Torio. Pwede bang magmahal ang hindi sinisira ang mundo? Pwedeng-pwede, kung pipiliin natin. Ako ay anak ng diwata. May kapangyarihan akong magbigay balanse, hindi lang manira. Naglakad si Liraya papalapit kay Torio. Umiiyak. Torio, tama na. Hayaan mo akong bumalik kay Dato Lumban. Ako na lang ang magsasakripisyo. Hindi ko kayang mawalan ng mga tao. Hindi ko kayang makita kang mamamatay. Hinawakan siya ni Torio sa magkabilang pisngi. Hindi ka na muling magiging bihag. Hindi mo kasalanang magmahal, Liraya. Ngunit bumaling si Liraya kay Dato Lumban. Lumuhod siya sa gitna ng tubig. Patawarin mo po ako, Dato Lumban. Kung kailangan kong mawala para manatili ang balanse, gawin mo na. Huwag mo lang saktan si Torio. Liraya! Sigaw ni Torio. Biglang tumigil si Torio. Huminga siya ng malalim at sa kanyang dibdib, parang sumiklab ang init na lumalabas sa bawat hibla ng kanyang katawan. Kung sumpa ang magiging bunga ng aming pagmamahalan, ako ang papasa nito. Huwag si Liraya. Napatingin si Dato Lumban. Hindi ganoon kadali, Torio.
Ang sumpa ay hindi maaaring kunin ng isa lang. Pareho kayong mawawala. Ngunit sumilay ang matalim na determinasyon sa mata ni Toryo. Hindi kami mawawala. May isa pang paraan. Nagtaas siya ng kamay. Ang gintong liwanag mula sa kanyang katawan ay kumalat. Bumalot kay Liraya at sa mismong tubig ng ilog. Nagsimulang kumalma ang tubig. Ang ilog na kanina ay tila nagwawala. Ngayon ay naging parang kristal na salamin. Napatingin si Liraya sa paligid. Anong ginagawa mo, Toryo? Kung kayang lumikha ng diwata ang tubig at hangin, kayang pag-isay ng dalawang mundo nang walang nasasaktan. Biglang bumalot ang ilog at paligid sa nakakasilaw na liwanag. Tila may mga alon ng enerhiya na kumalot sa hangin. Dumampi sa mga dahon, sa mga sanga, at sa balat ni Liraya. Nagsimulang magbago ang anyo ni Liraya. Ang kanyang buntot ay tila nagiging dalawang binti. Kumikislap. Tila nahahati ang mga kaliskis. Hanggang unti-unti itong nagiging balat. Umangat siya mula sa tubig. Basang-basa. Nanginginig. Ngunit nakatayo na bilang isang ganap na tao. Napatitig si Liraya sa sarili niya. Umiiyak. Anong ginawa mo, Toryo? Ngumiti si Toryo, bagamat nangihina. Ginawa kitang mortal. Ngayon, wala nang sumpa. Wala nang balakid. Tahimik si Dato Lumban. Nanlalaki ang mga mata. Imposible. Walang nakagagawa niyan. Ni ang diwata ng lawa, ni hindi magawa yan. Anak ako ng diwata. May kapangyarihan akong balanse ng tubig at lupa. Kung maging mortal si Liraya, wala na siyang sumpa. Wala na siyang kapangyarihang sisira sa balanse. Sagot ni Toryo bagaman humahabol ng hininga. Lumuhod si Dato Lumban. Parang napagod bigla. Kung ganoon, tama ka. Walang batas laban sa pag-ibig. Kung wala ng kapangyarihang magdudulot ng panganib. Lumapit si Liraya kay Toryo. Humahagulgol siya habang niyayakap ito. Nagawa mo to para sa akin. Ngayon, wala na akong buntot. Wala na akong tanikala. Malaya na ako, Toryo. Ngumiti si Toryo. At sa wakas, magkasama na tayo. Ngunit biglang napaluhod si Toryo. Nanghina at tila nawalan ng ulirat. Nag-aalalang tinawag siya ni Liraya. Toryo! Toryo! Gumising ka! At sa gilid nila, bumubulong si Dato Lumban. Bawat kapangyarihan, may kapalit. Tandaan mo yan, anak ng diwata. Nakaluhod si Liraya sa gilid ng ilog masidlak. Niyayakap si Toryo na walang malay. Ang katawan ay nanginginig. Basang-basa siya sa mga luha at tubig habang pinipigilan ng sigaw ng takot sa kanyang lalamunan. Toryo, gumising ka, mahal ko. Mahina niyang pag-iyak. Nanginginig ang boses. Sa paligid nila, lumulutang si Dato Lumban. Nanonood ng tahimik. Tila nawalan ng lahat ng galit. Bumuntong hininga siya ng malalim. Hindi biro ang ginawang himala ni Toryo, Liraya. Ang kapangyarihan ng diwata ay may katumbas na kabayaran. Nag-angat ng luha ang mukha si Liraya. Anong kapalit? Sabihin mo sa akin. Tumingin ng malayo si Dato Lumban. Kung ginamit na Toryo ang lahat ng kapangyarihan niya para gawing mortal ka, maaaring maubos ang kanyang lakas bilang engkanto. Hindi ko alam kung magigising pa siya bilang tikbalang. Napahagulhol si Liraya. Hinahaplos ang mukha ni Toryo. Hindi. Toryo, bumalik ka. Hindi mo pwedeng iwanan ako. Hindi naman patas to. Sa gitna ng kanyang pag-iyak, napansin ni Dato Lumban na umiilaw ang mga palad ni Liraya. Nabigla siya. Sandali. Liraya, may natitira kang kapangyarihan. Ha? Manghang tanong ni Liraya na umiiyak pa rin.
Hindi ka na sirena, pero ang iyong awit, bahagi na yon ng kalikasan. Hindi basta nawawala yun. Liraya, subukan mong umawit. Awitin mo ang awit ng buhay. Nanginginig pa rin si Liraya pero pumikit siya at nagsimulang umawit. Sa simula ay mahina. Isang malamyos na himig na tila isinilang mula sa puso. Habang tumatagal, lalong lumalakas, parang bumabalot sa hangin. Ang kanyang tinig ay parang ulan sa gitna ng tagtuyot. Malamig at nakapagpapagaling. Sa bawat nota, kumikislap ang mga patak ng ilog. Sa gitna ng liwanag, gumalaw ang mga daliri ni Toryo. Napatigil si Liraya. Toryo, bulong niya, parang hindi makapaniwala. Muling dumilat si Toryo. Una ay malabo ang mga mata at tila naguguluhan. Ngunit nang makita niya si Liraya, ngumiti siya. Liraya, buhay ka. Napasigaw si Liraya at niyakap siya ng mahigpit. Toryo, akala ko mawawala ka na eh. Huwag mo na ulitin yun ha. Lumapit si Dato Lumban, nakatingin kay Toryo at Liraya. Toryo, wala ka ng kapangyarihan bilang anak ng diwata. Isa ka na ring ganap na nilalang ng lupa. Bagamat may kakaibang lakas ang katawan mo, hindi ka natikbalang. Hindi ka na rin ganap na engkanto. Ngunit isa kang buhay na nilalang. At kung yan ang kapalit, tatanggapin ko. Nagkatinginan sina Toryo at Liraya. Pareho silang nakangiti, kahit bakas ang mga luha. Huminga ng malalim si Dato Lumban. Hindi ko na kayo hahabulin. Hindi na rin kayo magdudulot ng kapahamakan. Ipagpapaalam ko na sa inyo ang iyong kalayaan. Ngunit isang bagay ang dapat niyong tandaan. Nagpakawala siya ng malungkot na ngiti. Ang pagmamahalan ninyo ang magiging alamat na magtuturo sa mga tao na kahit magkaibang mundo, may pag-asa kung tunay ang pag-ibig. Dahan-dahang naglaho si Dato Lumban, kasabay ng pagliwanag ng ilog masidlak. Nang mawala siya, bumalik sa kulay asul ang ilog. Kumalma ang mga alon. Sa paligid, umaawit na muli ang mga ibon. Lumipas ang ilang linggo, sa isang maliit na bahay kubo malapit sa lawa, nakatira na sina Toryo at Liraya. Kapwa mga mortal, kapwa malaya. Si Liraya, bagaman tao na, ay nanatiling may tinig na parang diwata at madalas umawit sa mga tao ng baryo. Si Toryo naman, namuhay bilang tagapangalaga ng kagubatan. Tuwing gabi ng kabilugan ng buwan, nagkikwento ang matatanda sa mga bata sa barangay Lawis. Alam nyo ba, tuwing maliwanag ang buwan, may 2 bituin na kumikislap sa ibabaw ng lawa. Sabi nila, yun daw si Toryo at Liraya. Bituin sila ng alamat. Saksi na kahit magkaibang mundo, kayang magtagpo kung tunay ang pagmamahalan. At ang tubig ng lawa ay hindi na muling bumahaon na tuyo. Bagkus, naging mas masagana ito na para bang pinagpala. Sa huling gabi ng buwan, nakatayo sina Toryo at Liraya sa gilid ng lawa. Hinawakan ni Liraya ang kamay ni Toryo at ngumiti. Alam mo Toryo, kahit mawala ang lahat, basta magkasama tayong 2, sapat na sa akin yon. Ngumiti si Toryo. At kahit hindi na ako tikbalang, ikaw pa rin ang awitin ng puso ko. Naghalikan silang 2 sa ilalim ng malamlam na sinag ng buwan. Sa ibabaw ng lawa, kumislap ang 2 bituin. Tila nagbabantay sa kanilang pag-ibig magpakailanman. At doon, nagtatapos ang alamat ng pag-ibig ng tikbalang sa isang sirena. Isang kwentong nagpapaalala na ang pag-ibig, kung totoo, ay walang hindi kayang lampasan. Kamusta po kayo? Muli, maraming salamat po sa pagsubaybay. Huwag niyo po sanang kalilimutang mag-like,
share, at subscribe. Hello po sa mga subscribers ko at welcome po sa mga bago kong subscribers. Sana po palagi po kayong nasa maayos na kalagayan. Tag-ulan na po, lagi po kayong magdadala ng payong kapag lalabas kayo. Huwag po sana kayong magsasawang makinig ng mga stories ko. Have a nice day po sa inyong lahat. Hanggang sa muli!